Hello brush friends! It's Maricar from 7 Brush Strokes. It's been a while since I last updated this channel. Sobrang daming naging nangyari sa buhay. Kaya medyo nakalimutan ko na talaga tong YouTube channel na to. Pero ngayon, nagbabalik tayo and hopefully, maging regular na yung pag-upload natin ng mga bagong tutorials and other art-related stuffs. First of all, gusto ko din munang magpasalamat sa lahat ng mga nananatiling subscribers and to those who were keep on subscribing kahit na wala tayong masyadong ganap sa channel na to. Thank you so much to everyone. So today's video ay gagawa tayo ng pen collection ko and their swatches. Isa kasi to sa mga most requested videos ko nung nagpa-poll ako sa Instagram. Yung mga pen collections ko dito na ipapakita ko, yung iba dito, na-acquire ko pa or na-collect ko pa sila since nag-i-start pa lang ako. So, from 2017 pa yon and until now, ginagamit ko pa din sila. Tapos yung iba naman, gifted lang sa akin ng mga ibang brands. Pero hindi ito sponsored video. Basta na nagsisimula ako, gustong-gusto ko kasi na nagko-collect ng mga pens, ng iba't ibang brush pens, for calligraphy, for drawing, and other stuffs na ginagawa ko. Pero siguro ganun kasi kapag nagsisimula ka pa lang, parang gusto mong masubukan lahat ng brand, lalo na kapag dinidiscover mo pa lang kung ano yung style mo, mga pens na makakasundo mo. So, kung guilty ka sa pagko-collect ng pens, okay lang yan, I feel you. And before we officially start the video, please don't forget to hit the subscribe button and i-on mo na din ang notification para maging official brush friend ka na, part ng brush friend community, and updated ka rin sa mga ganap natin kung meron man tayong mga bagong tutorials and giveaways. Please take note lang din na hindi ito full review ng bawat pens na isa-swatch ko kasi parang masyado na magiging mahaba at boring kapag inisa-isa natin sila. Pero let me know in the comment section kung meron kayong particular brand or pen na gusto nyong i-review ko and gagawin natin yan in the next videos. Starting off with my calligraphy brush pens which are small tip, first is the Pentel Food Touch brush pens. Sobrang favorite ko tong brush pen na to kasi naging game changer talaga siya sa calligraphy journey ko. I recommend this for beginners and ito rin madalas yung ipagamit ko sa mga students ko during workshop at talagang nagugustuhan din nila tong pen na ito. It comes in 12 vibrant colors and this year nag-release si Pentel ng another set of 12 colors at ang gaganda talaga ng kulay as you can see on the swatches. I bought this from Shopee kasi hindi sila available sa National Bookstore. Ilalagay ko na rin sa description box below yung mga shops na pinagbibilhan ko nito. Next, I have the Tombow Fudenosuke. Meron tong dalawang version, soft tip at hard tip. Ang palatandaan ko lang dito, yung black ang body, yun yung soft tip, at itong parang navy blue, ito yung hard tip. One thing I noticed is the size of the strokes you can create with each of them. Mas madaling ma-achieve yung thinner stroke sa hard tip, pero dahil nga hard tip siya, hindi rin ganun kakapal yung downstroke na magagawa mo, kaya dapat you will press really hard on your downstrokes. I recommend hard tip para sa mga medyo mabibigat yung kamay at nahihirapan pang mag-create ng thin strokes. As you can see, mas makapal yung downstroke ng soft tip as compared sa hard tip. The hard tip version also comes in different colors pero hindi pa ako bumibili ng set. Nakabili lang ako ng dalawang kulay which is itong orange and purple. Nabili ko to sa Art Bar Alabang and yung black colors naman nabili ko pa din from Shopee. Yung last brush pen ko sa small tip category is itong Zebra Funwari na nabili ko din sa Art Bar Alabang nung minsang nag-conduct ako ng workshop doon. Bumili lang ako ng pink and purple na kulay kasi yun lang din yung available sa shop. Ayan, 89 pesos siya. I can say na hard tip din itong Zebra Funwari pero mas gusto ko yung pagka-hard tip nito kasi mas madaling mag-create ng thick stroke sa kanya compared kay Tombow Fudenosuke hard tip. Napansin ko rin na mas vibrant yung kulay ni Zebra as you can see sa purple ni Zebra compared sa purple ni Tombow Food hard tip. So, isa yun sa pwede mong i-consider kung nagde-decide ka pa lang kung alin ang bibilin mo. Now, let's jump into large tip brush pens category. First is this Faber-Castell calligraphy brush pen.
Ito yung unang brush pen ko, pero since hindi pa ako maalam noon about supplies, I ended up fraying all of them. Ito yung example ng frayed tip ng brush pen, not necessarily sa Faber-Castell lang. Kapag nakakita ka ng ganyan na parang buhaghag na yung tip niya, frayed na yun, hindi na siya magandang isulat for your thin strokes, nakaka-frustrate lang. Ikukumpara ko siya dito sa color green. Kung nakikita nyo, mas pointed pa yung tip ni color green as compared dito sa color pink. So, mas maganda pa yung tip ni green and mas achievable pa dyan yung thin strokes kesa kapag gumagamit ka ng frayed tip na brush pens. Itong set na to, pangalawang bili ko na kasi gusto ko ulit silang masubukan after nung medyo marunong na ako. Pero ewan ko kung bakit nag-dry na tong color blue na to. Hindi ko rin kasi sila masyadong ginagamit. Beginner friendly din naman sila. Pero since large yung tip nila, mas kailangan ng control to create thin and thick strokes. Water-based din to, kaya pwede mong i-blend yung mga kulay. I also have the Artline Sticks brush markers, pero kung tatanungin niyo ako kung ano yung pinaka hindi ko gusto sa collection ko, ito yun. Siguro dahil yung style ko is more on small lettering at parang mas bold lettering yung kayang i-achieve using this pen. Affordable naman ito, kaya kung gusto mo lang mag-explore ng iba't ibang style ng lettering, you can also consider this. Marami din naman akong nakikitang artists na madalas nila itong gamitin. Meron din ako nitong Tombow Dual Brush Pens Galaxy Palette na nabili ko sa National Bookstore for less than 1,500 pesos. Large tip din ito, tapos yung kabilang dulo niya is parang bullet tip. Hindi ko pa siya actually nagagamit kasi nakatago siya palagi sa drawer. Pag nagsusulat ako or gumagawa ng videos, kung ano lang yung nakikita kong nakadisplay sa table, yun lang yung nadadampot ko. Pero so far, smooth naman siya isulat. Sakto lang yung flexibility ng tip niya, kaya pwede rin ito for beginner. Yun nga lang, medyo pricey siya. May kasama na rin pala itong blender na pwede mo gamitin para mag-blend yung mga kulay. Ayan siya. At syempre, hindi mawawala itong Karin brush markers. Ito yung original set ng Megabox Pro, which includes 60 colors and 3 blenders. Pero ngayon, nag-release sila ng 12 neon colors na sinama na nila sa Megabox Pro. So, you'll get total of 72 colors now with blenders. Nakagawa na ako ng swatches ng 60 colors before, and ito na yon for your reference. So, ang gagawin ko na lang in this video ay yung neon colors. Take note lang na hindi ito visible sa black paper kasi dye-based raw sila. If you want something to write on a black paper, try their metallic pens. Mamaya ipapakita ko din yon sa inyo. Next, I have the Crayola Super Tips. Yung tip niya is parang cone shape, pero ginagamit ko lang siya in calligraphy kung paano ako gumamit ng brush pen. I got this 20 pack of colors and isa rin ito sa mga recommended ko for beginners kasi aside sa affordable na siya, pwede mo pa silang gamitin sa any kind of paper lang. Most of the brush pens kasi have delicate tips, so sensitive sila sa texture ng paper. Kaya kung gusto mo lang muna mag-explore ng calligraphy, okay din naman itong Crayola Super Tips. Syempre, meron din ako nitong Crayola Broad Markers, pero this is just the tropical set. Again, most of my pens nabili ko pa last 2017 kasi kapag nagsisimula ka pa lang sa calligraphy, gusto mong mag-collect ng pens, o diba? Aminin nyo yan. Kaya na-curious din ako dito sa broad marker and okay din naman siya. Yung size lang talaga ng tip yung kinaiba niya sa super tips at syempre mas mataba din yung katawan niya. Pero kung gusto mo yung mga bold style of lettering, I think mas magugustuhan mo to. Itong mga next na ipapakita ko, mga nabili ko lang out of curiosity na naging part na rin ng collection ko. Pero mostly dito tingi-tingi lang talaga, hindi ko sila binili ng set. Una dito, itong Zigfoo de Biori. Medium tip siya. Smooth din siya gamitin at beginner friendly. Next, itong Ecoline brush pen. Large tip, juicy, and vibrant din ang kulay niya pero medyo pricey kaya hindi ko na tinuloy mag-collect sa kanya. Actually, stash lang tong Ecoline na to kasama nitong Faber-Castell Pitt Artist brush pen. Pero ang maganda dito kasi reversible yung tip nila. Kaya kung frayed na yung original tip, baligtarin mo lang tapos may brand new brush tip ka na. Yung color gray ko lang ng Faber-Castell, yan lang yung original na nabili ko. And huli, itong Koi coloring brush pen. Beginner friendly din ito, masarap din siyang isulat.
Ngayon naman, check natin yung mga pens ko dito na ginagamit ko kapag nagdo-drawing or nagsusulat ako ng notes. Unahin na natin si Stabilo. Itong mga to, bigay lang sa akin ng Stabilo Philippines. They have sent me Stabilo Pen 68 Neon, the .88 and also their .88 Mini. Ginagamit ko sila pang highlight ng notes ko and kapag nagdo-doodle ako. I also got this Faber-Castell Fine Liner pens na bigay din sa akin ng Faber-Castell Philippines. I think lang na mas vibrant ang kulay ni Stabilo compared dito kay Faber-Castell Fine Liner. Medyo dull for me itong kulay na to, pero smooth siyang isulat at madalas ko siyang gamitin kapag nagdo-drawing ako ng mga botanical line arts and everything about doodle. I also have in my collection the Poco pens, which is one of my favorites kapag nagtuturo ako or gumagawa ng phocalligraphy. Pero honestly, hindi ko masyadong gusto itong Frosted Collection Slim nila para kasing medyo nagpuputol-putol yung ink niya lalo na kapag hindi mo siya madalas gamitin. Ang pinaka-paborito ko sa line nila is yung Liquify, which is premium liquid gel pen. Sobrang smooth ng flow ng ink at ang sarap isulat. And by the way, itong mga pens na to, bigay lang din sa akin from my Poco Pens family. Next in line, itong Pigma Micron pens. Meron akong 01, 03, and 08. Ito talaga yung pinakamadalas kong gamitin kapag gumagawa ako ng mga botanical line arts. Ngayon, tignan na natin kung ano naman yung mga metallic pens ko. Isa-swatch ko sila sa black paper. Una dito, yung Dong-A metallic gel pens. Maganda itong gamitin either sa white or black paper. Gusto ko to kasi smooth isulat and it comes in 7 different colors. Pero in my case, 6 lang yung kulay ko na meron ako dito. Next, itong Colink Bold Line Glitter Gel Pens na binigay din sa akin ng Paper House. I think mas makapal lang ang sulat nito compared sa Dong-A, pero vibrant din ang kulay at smooth din ang flow ng ink. Another gift that I received from Paper House is itong STA Metallic Brush Pens. Yung tip niya parang sa Faber-Castell Pitt Artist Brush Pen. Flexible, medyo mahaba, pero easy naman to control at maganda naman yung dating nung kulay niya sa black paper as you can see on the swatches. At syempre, meron din akong Karin Metallic Brush Markers. By the way, lahat pala ng mga na-mention kong Karin brush markers dito sa video na to, lahat yon ay bigay lang din sa akin from Karin itself. Masasabi ko na Karin yung pinaka-juicy sa lahat ng metallic markers na nagamit ko na so far. Pero yun nga lang, yung color pink ko kasi ubos na yung tinta niya kaya hindi na siya visible dito sa video. Ingat lang din kapag ginagamit nyo itong Karin Metallic kasi nga sobrang juicy niya, may tendency na mag-smudge yung ink kapag hindi pa yun tuyo. And that's my pen collection. I know it's quite a lot, pero yung iba naman kasi doon hindi ko naman talaga binili. Kaya sobrang nagpapasalamat ako sa mga brands na nag-work with me and nag-sponsor ng mga pens nila. Thank you so much for gifting me some of the products that I have mentioned in this video. So, kung na-enjoy mo itong video na to at na-satisfy ang mga mata mo sa mga pen collections and swatches, please don't forget to hit the like button. And please don't also forget to share kung ano na yung mga pens na meron sa collection mo and kung ano pa yung mga dream pens mo. Malay mo, magpag-giveaway ako. And that's it for today's video. See you later, brush friends. Bye!